For today's video nga ay mamamalingki kami. At bilang nanay nga ay ambisyon ko na hindi mawalan ang laman ng ref. Sino ba naman ang may gusto, 'di ba, na mawalan ang laman ng ref? At bago pa nga kami hindi kumain, ay mamamalingki na nga kami ni Arkida. Dahil nga sa ambisyon ko na palaging may laman ang ref, eto nga napadpad na kami dito sa may Rizal Park. Wrong yata kami. Charis. Dito nga kami sa kabilang bangir dumaan para naman masilip namin si Burnham. At ito na nga ang bata, nag-i-emote na. Ayaw niya na akong katabi. Nag-iisip na yata kung anong bibilhin naming ulam. Ang bata nga naman pala desisyon na rin, ayaw na niyang tumabi sa akin. Ngayon nga lang kami ulit napadaan dito sa may overpass ng Abanao. Kaya ito nga ang Arkida, nag-jignore na naman. Ambisyon ko nga na makalabas-labas din kami minsan para naman mabawas-bawasan ang jignorante ng bata. Iba talagang nagagawa ng taong bahay lang. Ang hirap nga namang lumabas kapag dadalawa lang kami. Pero kailangan ko talagang pagtiyagaan. Dahil kailangan din talaga ng bata minsan ang lumabas-labas. Bago nga kami mamamalingki ay maglalabas muna kami ng pambili. Wala nga naman kaming ipapambili kung hindi kami maglalabas. Charis. Yung tipong ang dami-dami mong ambisyon na bibilhin pero yung dala mo palaging nabibitin. Alam mo, ang isang ambisyon ko ngayon yung magkaroon ng wallet na hindi nawawalan ng laman. Mapapasana all ka na lang talaga kapag meron ka nun. Kakain nga muna kami dahil ako'y nagugutom na rin. Ay na po, hindi nga naman ako nakapagkape kaya ito ako'y gutom na. At ito na nga yung nilabas namin. Good luck na lang talaga sa akin kung paano ko to pagkakasyahin. Kaya nga sana naman no, matupad yung ambisyon ko na magkaroon ng wallet na hindi nauubusan ng laman. At sa panahon ba naman ngayon, kahit anong gawin mo sa pagbabudget, palagi pa rin kinukulang. Lahat ba naman tumataas, wala nang bumababa. Pero alam ko na alam mo yung bagay na palaging bumababa. Charis. Isa nga rin sa ambisyon ko na mapatahin na itong aesthetic kong kurtina. Ay naapo, 48 years ko na nga itong nabili pero hindi ko pa rin magamit-gamit dahil nga hindi pa natatahi. Kaya nga kahit hindi nakasama sa budget, ayan, ipipikit mata ko na nga lang. Para naman kahit pa paano may isang ambisyon na matupad man lamang. Pagkatapos nga namin mapatahi yung ambisyon kong kurtina, ito na nga, dumiretso na kami dito sa may palengke. Mahirap na nga, baka maubos yung nilabas namin na hindi ko na naman mamamalayan. Kapag nandito nga naman ako sa palengke, napapabili pa rin ako ng isang bagay na kahit hindi kasama sa budget. Pero dahil nga ambisyon ko rin na maranasan yung isang bagay, ako'y napapabili pa rin. At aminado naman ako na nagagawa ko yun paminsan-minsan. Kaya nga ginagalingan ko na lang talaga sa pagbabudget para makabili ako ng bagay na inaambisyon ko. Pero for today's video nga, ang bibilhin lang talaga namin ay gulay at isda. At nakabili na nga rin kami ng isda dyan, kaya ayan, tinatakbuhan na ako ni Arkida. Ito na talaga ang mahirap sa batang to kapag binibitawan ang kamay. Palagi niya akong tinatakbuhan para natuloy kami na sa playground na naghahabulan lang. Ay naapo, nagrigat kamati ubin. Dadaan nga din kami dito sa may hanger para naman bumili ng Baguio vegetables. At dito nga ako bumibili banda dahil nga mas mura. At dito nga nabibili ko yung mga ambisyon kong gulay sa abot kaya. Meron nga mabibili dito na cauliflower na 70 pesos ang isang kilo. Pero hindi nga muna ako bumili dahil ang hinahanap ko nga itong talbos ng sayote. At ito nga 35 lang ang isang bundle. Kaya naman kumuha nga rin ako ng isa. At kukuha nga rin ako nitong patatas. Gagawan ko na nga lang ng separate video yung pag-grocery namin. So ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!